gumawa tayo ng isang tinapay na sosyal pakinggan. Pero ang presyo, definitely, affordable and hindi sosyal. Meron bang ganon? French bread or baguette? Oh, eto. Huwag niyo na muna akong i-bash kasi makikita niyo naman talagang ang dali-dali naman talagang gawin nito. So una, magbabad muna tayo. Hindi ng labada, kung hindi ng sponge. Ito daw ang isa sa mga secrets to a successful baguette, yung sponge. Ibabad mo muna. So meron ako ditong water. And of course, pag gumagawa ko ng tinapay, I'm using my ever-trusted and favorite flour brand, La Filipina Unchlorinated Bread Flour. And then, into my water, ilalagay ko yung aking La Filipina Unchlorinated Bread Flour. Dalawang batch po ito ha. Yung una, ibababad po natin. And then, my instant dry yeast. Sa Europe po ako nakatira. Sa Europe, ayaw nilang gumamit ng instant dry yeast. Gusto namin fresh. Huwag ka munang galit. If you're using fresh yeast, i-doble mo lang. So kung 10 grams ito, gumamit ka ng 20 grams na fresh yeast. Ganito din ang proseso. Walang problema. Makakagawa ka pa din ng bonggang-bonggang baguette dyan sa Europe or kung nasan ka man sa mundo. So, i-mix mo lang siya with a wire whisk until smooth, like a pancake, and then iwan mo lang to for 30 minutes to up to an hour. Iwan mo sa medyo mainit na lugar, di ba? Wala pong mainit na lugar sa bahay namin. Centralized aircon po kami. Winter po ngayon sa lugar ko. Okay, o iwan mo lang dyan. Kahit medyo malamig, basta iwan mo lang dyan. Kailangan ko po bang takpan? Kahit hindi na. Kasi, since basa-basa naman yung butter, hindi naman yan basta-basta magdadry. Okay, so iiwan ko muna ha. Chill ka lang dyan, magkape-kape ka muna. And iiwan, pero babalikan. Eh ako po hindi iniwan pero hindi na po binalikan. Ay, labas na ako dyan. Ayan, so after 30 minutes, napahinga ko na, makikita mo lang magfo-froth yung ibabaw, yung parang magkakaroon ng, yung kakapal. Ayan o, see? Bumula-bula yung ibabaw ng sponge mo. The next step, you put the rest of the ingredients. So I have here my flour, salt, sugar, and butter. O, pampalasa yung butter natin. Okay, so you put all of the ingredients and then imi-mixer natin. Pwede mo din naman masahin mano-mano yan. Pero ako, imi-mixer ko na. Diyos, kung papakapagod pa ba ako? Mi-mixer mo lang yan ng mga medium speed for around 6 to 8 minutes. Bakit ang bilis mong minasa? 6 to 8 minutes lang. Kasi pag may sponge tayo, the idea of creating the sponge, nabababad na yung harina, nagde-develop na siya dun sa mixture na yon. So pagdating dito, hindi mo na kailangan magpakapagod pa ng matagal. O ayan, so mini-mix-mix mo na. If you want to add some flavoring, you want to put rosemary, you want to put basil, ilagay mo na ngayon. Mga 1 tablespoon of rosemary, pwede kong lagyan to ng rosemary. So lalagyan ko ng mga 1 to 2 tablespoons of rosemary. Makikita mo, babasagin ko ng konting ganun yung rosemary sa palad ko para mag-warm up, mas lumabas yung mga essential oils. Or kung gusto mong malasang-malasa, mga 3 tablespoons yung ilagay mo. Nagkalat pa ako sa mesa ng rosemary. Okay, ayan, nakikita mo, nagiging smooth na. Halimbawa, napansin mo, nako, sa sobrang excitement ko po, hindi ko po na i-timer. Basta nakita mong yung dough has become smooth,
elastic and pliable. Ayan o, yung nakikita mong parang kayang-kaya ka na niyang i-handle. Okay na yan. O, diba? You see? Very nice. Konti pa, mga 20 seconds. Okay. Pagoda tragedy na yung mixer ko. So, kukunin ko na siya. Bilugin mo lang na ganito and then you just rest it for around 30 to 60 minutes to up to an hour. And then isi-shape natin. Meron ako actually ginawa kanina. Wala lang rosemary yon. So, papakita ko sa inyo kung paano i-shape yon. Hindi na kasi ako makapaghintay. My God. Baka pag after 1 hour pa ay humulas na ako dito. Sira pa din po yung aircon namin dito sa kitchen. Oh, ayan. So, tatakpan ko to ng cling wrap. Okay, ayan. Takpan natin ng cling wrap. Okay, and then we rest it for around 30 to 60 minutes. Balikan natin to shape. Ay, hindi pala. Aalisin ko lang to. Meron na akong ginawa kanina. So, after waiting for around, mabilis lang to, mga 30 to 60 minutes, depende sa init ng room. O, eto, yung sa akin ay alsadong-alsado na. Umalsa na siya. Hindi complicated tong tinapay na to. Pwede tong, pagkaalsang ganyan, getchangin mo, and then hatiin mo na sa 4. O, diba? Hatiin mo na sa 4. Bakit hindi mo tinitimbang? Kasi natansya ko naman siya ng maayos, di ba? Dapat minsan, marunong din tayong tumantya ng tao at ng tinapay. Pero, kung gusto mo naman timbangin, pwede din naman. So, pagka nakat mo na siya, so, one recipe will give you 4 baguettes. You can now shape it into baguettes. Gantong kadali lang yan. O, itong hinati mo, see? I-roll mo lang, i-fold mo lang na gano'n, papunta sa'yo. Pwede din namang hindi papunta sa'yo. Kung ayaw mo mapunta sa'yo, di palabas. And then, just to roll it, galing sa gitna, papunta sa labas. Yung pressure lang is madadagdagan pag papalabas ka na para nagkakaroon ka nung parang point sa dulo. Okay? Ayan o. Yung sa akin po, hindi nagkakaroon ng point. Di konting pressure pa sa gilid. O, di ba? 1. Gawa pa tayo ng isa. Papalabas sa'yo. Kung ayaw mong mapunta sa'yo, di palabas. Roll pa. Okay? Hindi naman kailangan pantay na pantay kasi itong tinapay na to, medyo rustic ito. Mag-isa lang po ako sa bahay. Hindi ko po kayang ubusin yan. Kami lang po ng mami ko sa bahay. Kami lang ng jowa ko. Ang laki-laki ng tinapay na yan. Wait. There's a solution. You can create small baguette. Kagaya niyan. Diba? Pwede mini. Diba? Yan ang solusyon kung solo ka lang or dalawa lang kayong kakain and ayaw mong nahahati yung bread. Pero ako kasi gusto ko full. Para kasing hindi baguette pagka hindi mahaba, diba? Kaya full size yung ginagawa ko. With practice, ma-perfect mo na yan. Actually, itong ginagawa ko ay hindi ko naman masasabing perfect na baguette. Ang daming mas magagandang baguette kaysa dyan sa baguette na gagawin ko. Pero, ang importante ay may baguette. So, I have here my sheet pan or baking pan. Lagyan ko lang ng konting shortening, konti lang. Bakit po butas-butas yung sheet pan mo? Kailangan po ba butasin ko din yung sheet pan ko kung wala akong ganyan? Hindi naman po. Kaya lang ganito para talagang mas nagka-crust. Alam mo yon, mas nagba-brown yung ilalim. Kung wala ka namang ganito, huwag mong butasin yung nandyan sa bahay mo. Pwede na yung kahit walang butas. Pero mas maganda kung meron itong ganitong may butas.
Okay? And then, lagay mo lang yan dyan. O, syempre, maliit yung aking sheet pan. So, pahiga ko siyang ilalagay. Pag ganito, yung nakaslant. Eh, yun, nabibili ko po may mga hiwa. O, teka lang, ipapahinga muna natin to for around 30 minutes. Or mapapansin mo, pagka nagdoble na yung size niya. Pag nagdoble na yung size or kumapal ng konti, ready na natin siyang i-bake. Before we bake it, hihiwaan muna natin and lalagyan natin ng flour. So, ipahinga muna natin saglit for around 30 minutes. So, eto, after around 30 minutes, medyo nilagay namin dun sa mainit na room sa bakery. Pwede na natin siyang isalang. But, before natin isalang, hiwaan muna natin. So, there are two ways or there are plenty of ways kung paano mo mahihiwaan tong baguette. Ang pinakamadali, kumuha ka lang ng sharp knife, pwedeng yung may ngipin is, ayan, hilahin mo lang na ganon. See, kailangan lang with confidence. Pwede ka din gumamit ng blade. Another way is, yung classic, ayan o, yung ganon lang, hiwaan mo lang ng, kailangan lang confident ka sa paghihiwa. And then, para rustic, lagyan mo ng flour. Siftan mo ng flour. Be generous with the flour. Bakit ka may pang-spray dyan? Mamamlansya ka ba? Hindi po. Kasi, for a baguette to achieve the nice brown crust, yung crusty yung labas, kailangan may steam dun sa oven while you bake it. So, mag-i-improvise tayo. Magsaspray muna tayo sa loob ng oven. So, to put the steam, magsaspray-spray lang ako, see? So, you just spray like this. O, di ba? Mag-uumusok yung loob ng oven mo. And then, you put your baguette. Pagkalagay ng baguette, mag-spray-spray ka lang ulit. Hindi ko na po kailangan maganyan. Yung oven ko po, may steam function. Eh di, wow! Sana all! Kung may steam function yung oven mo, turn on mo lang yung steam for the first 5 minutes of baking. Again, you're going to bake this at a preheated 400 degrees Fahrenheit oven, mainit na oven, for around 30 to 35 minutes. Kung 30 minutes, okay na sa'yo yung kulay niya, hanguin mo na. If you want it more brown, bake it for 5 more minutes. After 15 minutes in the oven, pwede kang mag-spray-spray pa ng konti to produce more steam. So, i-bake natin and balikan natin. Okay, so it's been around 32 minutes and nakita nyo ito, ginawa na nila to kanina, di ba bongga? Ang daming baguette. Para may pa-baguette party, hahanguin ko na itong nasa oven ko. Pinatay ko na yung aking oven. Oh, di ba? How nice. Ito kasi sa malaking pan nila binake, ako maliit lang yung pan ko. Kaya ganito. Etong isa, nako hindi maganda pagkaka-shape ko, maganda pa yung shape nila. Okay lang yan. That's okay. O, yan. So now, tikman na natin. Etong gusto kong tikman, tong bagong luto ko. Okay. Tikman na natin. And oh, I love how crusty. Oh, naririnig mo yung crust na yon. Ay, bongga, successful. Ang init, umuusok-usok pa. It's best with butter. Ito yung ginawa nila kanina. Kahit malamig na, very chewy pa din and crusty. Ba't gano'n? Parang mas nasasarapan ako dun sa gawa nila. So, ano pa hinihintay mo? Perfect lang to with butter, pwede din with olive oil, or kung anong palaman ng type mong ipanlaman dyan. Definitely.
Mukhang sosyal, tunog sosyal. Pero Diyos ko, napakamura po nito. Mas mura pa nga po ito kaysa sa pandesal recipe ko. Kasi yung pandesal recipe, may itlog. Ito wala. Talagang tubig, harina. Sa panahon ngayon na ang asukal, Diyos ko, nakaka-bitter. Hindi na sweet ang presyo ng asukal, ha? O, gumawa ka ng mga ganitong tinapay. So, ano pang hinihintay mo? Gawa na ng baguette and I'll see you in France.